Hi guys, it's me Brix and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is going to be unboxing. So as you can see sa my title ng video natin today is mag-unbox tayo ng aking first ever ring light. And ayan, papakita ko siya sa inyo. And ganito siya guys. Ganito siya. Para siyang guitar, 'di ba? Pagka so meron siyang bubble wrap. Ayan. Tapos merong, ewan ko bakit merong extrang cellophane dito. So ayan. And ngayon lang siya dumating. And i-deliver ng LBC. So nabili ko pala tong ring light sa Lazada. So ayan, for only 679 pesos I guess. Kasi sale ko tong nabili. And ayan. So mag-unbox tayo ng aking first ever ring light para tuloy-tuloy na ating pag-upload sa YouTube. Meron tayong kasi nandito lang ako nakatapat sa may ba dito? Bintana para merong natural light tayo. So i-unbox na natin siya. And ayan, unbox lang natin siya para ayan. So ito pala yung ring light at saka yung stand ng ring light. So meron akong gunting dito and i-unbox na natin siya. So ayan. Ang hirap pala talaga mag-unbox guys. Napapanood ko lang sa YouTube. Hirap talaga siyang buksan. So So habol ang atong gunting. So habol ang atong gunting guys. Pasensya guys. So kuan siya kana mapurol. So habol na atong gunting. Bakit ayaw mag-isip? So ayan. Basta kayo mag-isip. Mawala na siya guys. Unboxing na siya. Oh, awa guys, habol kayo guys. Oh. Papadjud siya nakatunga og gunting guys. Awa. Habol na nice gunting guys. Oh. Hala. Oh, hapit na siya. So ang lagot na ko guys. Ito siya ibot. So ayan. Na ko na siya. Nagupit ko na ito. Bubble wrap number 1 and this one, wait lang. Bubuk ay siya guys. So and ito na siya guys, pag walang bubble wrap nagisi na siya, meron na siyang punit. And ang kulay ng box ng ring light is black pink. Black pink in your area. So nakabukas na siya guys. Isang buwan din itong bumiyahe ata guys. So ganyan. So tignan natin and i-set up natin kung maganda na talaga guys. Meron pala siyang kasamang tripod. So ayan. So na-separate ko na siya. So ito yung tripod. Guys. Ewan ko anong, basta mataas tong tripod and makikita nyo sobrang init. So ayan. So dito muna tayo sa ring light. So ito yung carton ulit ng ring light, diba? So meron siya ring light, feel light and beauty face, make face and eye in beauty, night core extreme, multiple color temperature. So I guess meron tong tatlong kulay. So ayan. So tinanggal ko na siya.
And ano pala siya is 26 centimeter. So ito na yung ring light. And hala, wow. So ito yung meron siyang kasamang yung ikakabit sa tripod para doon ipatong ang ring light at saka yung phone holder. So ayan, meron tayong phone holder dito. Ayan. Tapos ito na yung talagang ring light na naka-cellophane pa. So ayan. O diba? Mag-TikTok guys. Okay lang siya guys. And plastic siya, plastic. So ayan. Or pala, so gagamitin yung adapter is yung sa charger na lang. So ayan. And ito yung mga ano niya, button kung gusto mong ito yung on, tapos ito yung pag gusto mong bawasan yung light, change color ng light, at saka dagdagan yung brightness. Ayan. So guys, isi-set up natin siya para makita natin. So ayan guys, isi-set up natin siya dito para makita natin siya. So yun, set up lang natin. So, ayan guys, tapos ko na i-set up yung ring light and ipapakita ko na siya sa inyo. So, ayan. So, ito yung ring light, ito yung lalagyan ng phone, tapos yung stand, tapos ayan. Dito ko nalagay yung wire. And ang ginamit ko sa wire, yung adapter is yung sa charger. And yung ginamit ko is ito. Para meron siyang saksakan. And try natin siya isaksak and pailawin. So, ito yung saksak niya guys. O, diba? So, i-on na natin siya. On natin siya guys. So, ayan. Ito yung color. Color white. Ala, bongga siya guys. Ala. Oh, dindot na akong mata. Okay, nanalingin-lingin. So, next. Ay, na-off. So, change natin ang kulay. Ito yung yellow. Yellow tone. Ah, hindi. Combination pala yun. So, ito yung yellow. Or orange, I guess. Ito yung white. Combination.
and yellow. So ayan, yellow, white, combination. So ayun guys, yun na yung ang ating unboxing. Sana nag-enjoy kayo and so far so good and so far worth it naman siya sa price niyang 600 plus and yun. So thank you so much for watching. Sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. So yun, dito ko na yung aking video. So please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And so far so good yung Ringlight natin. And abangan nyo sa aking mga susunod na video kasi meron na tayong good lighting. So yun. So this is Brix Tiguman saying annyeong. Bye!